Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Ito ang pagpapatuloy, continuation ng balik-tanaw ko sa mga jingle na gawa ni Jose Marichan. Kung hindi nyo pa napapanood ang nakaraang parte, nasa taas ang playlist para sa buong serye. Pwede nyo siyang i-click pag lumabas siya sa taas ng ulo ko. Toot! Pang-16, Alpine, tunay na gatas, ang krema't linamnam. Lagi kong nakikita tong Alpine sa grocery, katabi ng Alaska at ng Angel Condensada. Pero, di ko ito naisip na bilhin. Baka kasi Alaska rin may-ari. Baka kaya wala pa ring tatalo sa Alaska kasi Alaska na may-ari ng lahat ng evap at kondensada. Isa pa, kung tunay na gatas ang Alpine, ano ang Alaska? Pang-17, Medley, BPI Express Teller when you need your money right away, / BPI Express Teller for people. Dalawang hiwalay na jingle ito na ginawa ni paring Joe para sa Bank of the Philippine Islands. Bibitinin ko rin kayo sa usapang BPI na parte ng Ayala Group na isa rin sa aking mga interes. Hinahanap ko nga ang mga dating annual report nito na meron akong kopya noon pero naondoy. Kung gusto niyong mapanood agad ang video na yan, mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at mag-comment sa YT page ng video na ito. Toot! Pang-18, Rustan Supermarket, buhay sagana sa presyong kay tipid. Nagulat ako nang marinig ko ang ad na ito. Bakit Filipino? Filipino ha, hindi Tagalog. Magkaibang wika yan. Tandaan. Bakit nasa wikang Filipino ang jingle ng Rustan? Di ba pangmayamang mall yun? Toot! Pang-19, Briggs & Stratton, ang makinang maton. Ganon binanggit sa jingle eh. Kung diretso kong babanggitin, Briggs & Stratton, ang makinang maton. May pinagkaiba ba? Parang wala. Anyway, today, I learned, Reddit? O Nido? Anyway, masyado tayong nasa sidetrack ngayon. Today, I learned, ngayon nalaman kong maton ang salin translation para sa bully. Kung ganon, bakit mo ikukumpara ang iyong produkto sa bully? Kahit na makina pa ito. Hindi ba nakakatroma yun? Bullying. Alam nyo ba na walang kulong ang bullying? Kung sa bagay, nakatarget ang anti-bullying law sa mga bata. Pag matanda na yan, nasa tamang edad, hindi na bullying ang tawag. May revised penal code para dyan. Hindi magandang gamitin para sa akin ang salitang maton. Kasi nga, bully. Subalit, wala akong maisip na pwedeng ipalit. Kayo ba, meron? Pamalit sa maton? Comment nyo sa YT page ng video na ito. Toot! 20! Wala lang, na-miss ko gumawa ng review ng pera eh. Pero walang nanood nun. 20, Nescafe, 50 Golden Years, the break that relaxes. Tunog Hawaii 5-0 man ito sa dulo, na kinanta ko na sa huli kong video. Mas gusto ko pa rin ang Good morning sa inyo, sweet and mild ang kasama mo. Toot! 21, 19ers. Ito ang theme song ng ano pa nga ba? Halata
Obvious naman, di ba? Dito unang lumabas si Joe sa TV habang nag-aaral siya sa The Ateneo. May nagsasabi ba ng ang Ateneo? Ang sa Ingles, the? O the? Wala. Walang nagsasabi ng ang Ateneo. Kaya Ingles, The Ateneo. Umere sa Channel 9 na pinapatakbo noon ng ABS ang 19ers. Teka, 2 and 9? Dalawang istasyon yan ha. Wala pang cable noon at wala pang Digibox. Kaya nakakagulat na dalawa. Oo, kaya nga ABS-CBN eh. ABS Channel 3 na naging Channel 2 at CBN Channel 9 na naging Channel 4 na ngayon pag-aari na ng gobyerno. Para sa bayan. Hindi ko alam kung bakit sinalpak sa isang album ng ad jingles ang theme song sa isang palabas, television show. Pero mabuti na rin yan, kesa maging lost media ito, gaya ng buong 19ers, gaya ng ABS bago ang batas militar. May pagka-early rock and roll ang theme song na ito. 1950s, dekada 50 sa Amerika. Bago ang, quote, we all got up to dance, but we never got the chance, end quote. 10 years behind tayo sa Amerika eh. USA! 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 Pang-22, Sunny Boy Instant Full Cream. Hindi tumagal sa Pinas ang Sunny Boy. Siguro, tinalo ito ng Magnolia. Sinong mag-aakalang kayang talunin ng local ang foreigner? Hindi kailangan ng limitasyon sa pagmamay-ari. Hindi kailangan ng Filipino First Policy. Pang-23, Hitachi makes your house a home. Hitachi. Wala. Napakanta ako eh. Ang bilis ng epekto ng jingle na ito sa akin. You were my God. Napakanta nga ako agad niyan habang iniisip ko kung ano isusulat ko sa script na ito tungkol sa Hitachi. At habang nire-record ang audio para sa video na ito. Kasi, yun lang naman ang lyrics eh. Hitachi makes your house a home. Hitachi. Okay, sintonado yata ako. Pero, at least naaalala ko yung jingle. Diba? Yun dapat ang target? Maalala para makabenta? Hindi ko na alam sasabihin ko. Parang 3D electric fan lang ang Hitachi eh. Baka may iba pang mga appliances na Hitachi. Sponsor yata ito ng Kali-serye noon. Panoorin nyo na lang itong ad ng Hitachi electric fan na kamukha nung nasa silong namin. May nakakakilala pa ba kay Bert Tawa Marcelo? 24. Nor Real Chinese Soup. Pinanood ko yung ad nito sa YT at tinanong ko sa sarili ko, cultural appropriation ba ito? Oo. Pero, anong masama dyan? Panoorin nyo ang video ko tungkol sa cultural appropriation. Maikli lang yan. Hindi mauubos ang oras nyo. Anyway, anong meron sa quote, real Chinese soup, unquote, ng Nor? Crab and corn lang pala yan. Wala na. Gusto ko na ng crab and corn. Wala na kami ditong stock eh. Nakakatawa na may nagsabi sa YT, nag-comment, na mas tumatak yung Guda sa dulo ng ad. Kaya may kalaban na naglabas ng Guda
Pero, hindi tumagal yun eh. Ang Nor, makulay, makulay ang buhay, makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Turun, tudun, tut. 25. Komatsu Machines, Let's Move Ahead Together. Napapakanta ako sa kantang ito, sa jingle na ito. Buhay na buhay, nakakagana, nakakaengganyo. Track ang Komatsu Machines. Kaya, quote, "This great land has great big dreams. Let's move mountains with Komatsu Machines. Let's move ahead together. Let's move ahead together." Teka, kinanta ko na yung buo eh. Ang focus ko lang ay, quote, "This great land has great big dreams. Let's move mountains," unquote. Bakit pakiramdam ko, literal na bundok ang tinutukoy ng jingle? Huwag naman sanang ginamit ang Komatsu Machines sa deforestation. Lalo na kung, Crony, may katulad na ganito akong binanggit na sa part 1 ng seryeng ito. 26. Mama's Love, Baby Powder and Baby Oil. Today, I learned. Muli Reddit o Nido. Ang tawag dyan, foreshadowing. Anyway, ngayon natutunan ko na gumagawa rin pala ng baby powder at baby oil ang gumagawa ng casino ethyl alcohol at Bioderm. Medyo katunog din ang jingle ng Mama's Love ang "Wala pa ring tatalo sa Alaska." Muli, pwede bang labagin ng isang tao ang kanyang sariling copyright o karapatang sipi? Can a person violate copyright over their own work? 27. Medley. Mr. Clean Kalamansi, Kalinisang Kusospiga. Kuskospiga yata dapat yan. / Mr. Clean Kuskospiga Patak / Bagong Bango. Tudun tun tudun. Tudun tun tudun. Tudun tun tudun. Sigurado ako na hindi lang ako ang natakot sa mukhang ito. Nakakatakot itsura ni Mr. Clean noong dekada 70. Tinititigan kanya parang gusto kanyang kainin. Parang gutom siya. Tinititigan niya ang iyong kaluluwa. He is staring right into your soul. Walang dating sa Filipino. Mas may dating sa Ingles. Staring into your soul. Anyway, tama na pananakot. Basta, mas nakakapangilabot yung itsura ni Mr. Clean sa ad na ito kesa nung lumabas siya sa food fight. Minsan, may mas nakakatakot pa sa cheap CGI. Kayang manakot ng tradisyonal na 2D animation. Muli, 3 hiwalay na jingle ang pinagsama sa album. Yung una lang ang ginamit sa TV ad ni Scary Mr. Clean na online. Yung pangalawa, halos voiceover lang. Tila para sa radyo ito ginawa. Pang-28, instant nido in 4 seconds flat. Laking nido ako. Subalit, hindi dahil sa jingle ni Joe o kahit sa tagline na 4 seconds flat. Hindi ko rin alam bakit laking nido ako. Baka kasi pampatalino. O pampatangkad. Teka, Cherryfer yun. Yung pampatangkad. Hindi tumatak sa publiko ang instant nido in 4 seconds flat. Kung ano ang ibig sabihin yan sa staying power ng katha ni Joe, kayo na ang humusga.
Kumpara nyo ang jingle na ito sa Look at me, mom, shining like the sun, bright as the day. You're my number one, and there's no treasure that I will cherish like you. Nakakatakot. Mas nakakatakot pa kay Mr. Clean na naaalala ko pa rin yan hanggang ngayon. Hindi naman na ako umiinom ng nido nung lumabas yung advertisement na yan. Lakas tama. Tumatak din sa akin si I'm sorry, I got stinky, I got dirty, but see, I learned. Toot! Pang 29, Iloilo, we're back in business. Tan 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 tananan, tan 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 tananan, tan tan tananan tananan tanan. Mas gusto ko nung ginawa ni Ogie the Pogie yung lyrics ng kantang ito na Pampasko. Kung gusto niyong marinig ang tinig Pasko, pakinggan niyo ang kantang sinulat ni Ogie the Pogie. Nandyan ang tunog tinikling, tunog perya, kapatid, kapuso, kapamilya. He. Fun fact, nirecycle ni JMC ang isang kantang sinulat niya para sa Iloilo para gawing tono ng Pinoy na Christmas. Parang yung whenever na galing sa ang tubig ay buhay. Inulit ko na lang dito. Alam ko namang walang nanonood ng mga video ko eh. Toot! Pang 30, Firestone Tires. Bakit kailangan ng jingle para sa gulong? Meron bang bumibili ng sasakyan o spare tire dahil lang narinig niya yung jingle ng gulong sa radyo? Hindi ko minamasama yung jingle ha. Gusto ko nga ito eh. Kasi may pagka-disco. Parang Bee Gees ang dating. O kaya Boyfriends, o kaya VST. Gawan ko kaya ng baliktanaw yung mga yan? May manonood kaya? May pagka-disco ang jingle na ito para sa gulong. Napaisip tuloy ako, paano kaya kung gumawa ng disco si paring Joe? Tutal, usong-uso naman ang throwback eh. At nauubusan na tayo ng pwedeng i-throwback. How about Pinoy disco? Toot! Ito ulit ang ranking ko ng mga jingle. Nakabold yung mga pinag-usapan ko sa video na ito. Siyempre, mataas ang sa Iloilo kasi yan yung kantang Pampasko eh. Gusto ko rin yung 19ers kasi napapasayaw ako. Mababaw lang naman akong tao. Hindi ako mapili. Buhay na buhay din yung jingle para sa BPI. Pero, sapat na ba na may express teller? O ibang pangalan lang, brand name ng ATM? Muli binanggit ko na dati kung ano yung mga dapat nasa jingle ng isang bangko. Ngunit, hindi pa rin napapalitan ang pinakamataas na jingle sa aking listahan. Baka sa part 3. Muli, to be continued. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-comment sa YT page ng video na ito. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw. Panoorin ang iba pang mga baliktanaw. Suportahan ang palabas sa PayPal, sa Patreon, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa mic na ginamit ko ngayon at sa aking avatar. Tignan at suportahan ang kanyang mga gawa sa mga link sa description. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!